morning mga tol. So nandito tayo ngayon sa isang parang park dito sa amin. So ito nga pala yung Rusi TC175 natin, no? Gagawin ko ngayon is 1 year ownership review nitong Rusi TC175. Tapos so ito siya. Yan, pakita ko muna sa inyo yung itsura niya. By the way, may mga nabago na dyan, no? Napababa siya na ng konti. Tapos yung upuan niya, ayan, iba na yung upuan niya. Tsaka yung handle grip. Kasi nga naman yung nabago dyan mga tol, no? Ayan, siyempre nalagyan din siya ng sidecar. So nalagyan nga pala ito ng sidecar mga tol, no? After 500 kilometers na tinakbo niya. Yan, ito yung sidecar niya. Pakita ko lang siya. Yan. Yan yung sidecar. So ano nga ba masasabi ko sa motor na to, no? After 1 year na ginagamit ko siya, pinang araw-araw ko na to, pinapasok ko sa work. Ayan, pinampupunta sa bayan. Tsaka medyo malayo-layo na rin yung tinakbo nito. So after 1 year pala, yan yung tinakbo niya, 4,587. So by the way, nag 1 year pala to nung February 4. Yan. Tapos ito nga pala yung picture nung nagpunta kami ng Nueva Ecija, Santa Rosa, Nueva Ecija, no? From Concepcion, Tarlac to Santa Rosa, Nueva Ecija. Doon ko siya nagawang i-break in at nakuha ko yung 500 kilometers niya. So yun yung goal, para malagyan siya ng sidecar. At least 500 kilometers pwede na siya, no? Tapos syempre ang sasabihin ko rin about sa motor na to is yung mga pros and cons niya. Nga pala, bago ko sabihin yung mga pros and cons niya, ang review na to is hindi siya yung professional na review masasabi, no? Hindi ko alam kung ano yung term doon. Pero ang review na to is kung ano lang yung masasabi ko sa motor, no? After 1 year na ginagamit ko siya. Yan. Yan, so unahin natin yung mga pros niya. So ang motor na to, specific na motor na to ng Rusi, yung pagiging reliable niya, kasi yung mga parts niya or mga piyesa niya is available na sa market. Marami ka na makikita or store na pwedeng pagbilhan ng mga parts niya if in case na may masisira o kaya may gusto kayong palitan. Parang kamukha lang ng Honda TMX, yung legendary na TMX. Ayan. So katulad nun, yung mga piyesa nun tsaka piyesa nito is available sa market, o kaya madali lang siya hanapan ng parts. Siguro dahil din sa ano yan, depende rin sa gumagamit yan, no? Merong iba na kakilala ko dito na Rusi din yung sa kanila, 8 years or 10 years na ata sa kanila, basta matagal na siya, no? At syempre yung may nasisira sa mga parts, normal na lang yun, katagalan. Lalo kung ganun katagal, hindi mo maiwasan na may masisira dyan. Pero kagandahan nito, kilala na rin tong brand na to, or kilala na rin tong motorsiklo na to sa market. Maraming gumagamit. Isa pa sa mga pros niya is yung makina, no? Ang ganda ng makina, yun, no? Kung makikita mo. Tsaka hindi lang siya maganda, malakas din siya. Maganda rin yung takbo niya. Tapos
Ayan, ganda ng kulay. Ewan ko anong kulay to. Parang metallic brown. Ayan. Tapos meron siyang ano dyan. Nakalagay Rusi. Paganda na ng paganda yung ano nila ngayon. Yung design ah, ng mga makina nila. Yan. Yan. So tapos pati yung upuan niya ito, isa sa mga pros niya. Nung hindi pa siya nakat na ganyan, hindi pa siya nabawas. Makapal yan. No, yung makapal yung ano niya, yung foam niya. Tapos malambot din siya, hindi siya ganoon ka sakit sa puwet, no? Yan. Tapos ang gusto ko pa dito is yung pagka ang dami niyang chrome. Naka-chrome to. Naka-chrome itong shocks niya. Tsaka yung dito niya, yan yung front fender niya naka-chrome na din, tsaka yung handlebar niya naka-chrome na. Tsaka yung dito sa salamin niya. Tapos isa pang pros niya, isa sa mga pros niya is ito para sa akin na. Ito, ewan ko kung para sa inyo pros yan, pero para sa akin malaking bagay din yan yung sa forks or suspension ko. Yan, tapos idagdag na rin natin to itong reflector na yan, kasi malaking bagay din yan lalo na kapag gabi. At least man lang sa side ng motor magiging visible siya para sa ibang motorista. Ayan, syempre tulad ng ibang motor, meron na rin tong electric starter, no? Ayan, meron na siya. So plus para tapos idagdag ko na rin itong ano niya, itong tambucho niya, no? Meron na siyang muffler guard dyan. Tapos naka-chrome na rin siya, kaya ang ganda, di ba? Yan, kung makikita nyo, may tatak pa siya na Rusi. Tapos yung shocks nito, dalawa dito, tsaka dalawa doon sa kabila. So bali 4. Tinanggal ko lang tong isang to. Yung isa dito, tinanggal ko lang. Tapos yung dito naman, syempre dahil may sidecar siya, hindi ko, hinayaan ko lang na nandyan. Yan. Yung mga tires niya maganda rin, nagustuhan ko siya. Ayan, makapit naman siya mga lods. So siguro sa unang araw pa lang nagamit mo sa kanya, dun siya hindi siya masyadong makapit, pero kapag after ilang days makapit na yan. Ayan, ewan ko anong tawag dyan, no? So turuan na lang ako mga lods, di ako ganun kagaling pagdating sa motor. Basic lang yung ibang alam ko. So ayan mga tol, tapos na tayo sa mga pros niya, sa mga cons naman tayo. Hindi naman sobrang big deal yung unang ibibigay ko dito sa motor ko. So pero sasali ko na rin siya, no. Yan, kung mapapansin nyo, yung logo na ginamit nila is yung dati pa. By the way, itong model ng motor na to is year 2020. So dapat medyo nag-improve na rin siya, di ba? Yan, medyo napag-iwanan na siya. Sana mapansin din ng Rusi yung request ng tao. Isa rin kasi ito sa request ng tao. Ayan, so sa pangalawang isasali ko sa cons is itong kickstart niya. So dati hindi yan ganyan na nakabend, straight yan. So masyado siyang naka-stretch. Kapag ibababa siya, igaganyan siya dito. Siyempre yung ganitong motor nilalagyan ng sidecar, so kailangan, kaya dapat i-adjust din nila yung kickstart niya, yung layo. Ito binend na to pero tumatama pa rin siya. Tignan mo ang layo niya dito sa mismong motor, pero tinatamaan pa rin siya. So ang ginagawa ko na lang is hilahin ko lang siyang ganyan, tapos ilili ko ganyan para hindi siya tumama sa mismong sidecar. Yan, nakabend na yan mga tol. Yan. Pero dati ano yan, straight yan, ganyan dito. Binend lang nung gumawa nitong sidecar para hindi siya tumama. Yan. So yan, kaya nilagay ko siya sa cons. Ayan, so yung pangatlo para sa akin lang to. Itong yung mga signal light niya, yung pagkakagawa, yan, parang mas trip ko pa rin yung parang fix siya na hindi gumagalaw. Mas maganda pa rin yun.
yung bracket na yung ginawa ng bracket dito, tas i-attach yung mismong signal light. Hindi yung ganitong parang ano siya, yan gumagalaw. Ganyan rin yung sa likod. Ayan. Kasi yung mga kadalasan nakikita kong Rusi, ganito rin sila. Tapos yung mga luma na nakikita ko, putol na yan agad dito. Madali silang maputol. Matamaan lang yan, mabilis lang yan maputol. So mas gusto ko pa rin yung bracket na parang naka-fix siya na bracket na matigas, tapos ilalagay yung mismong signal light niya. Parang mas trip ko pa rin yun. Pero para sa akin lang naman yun, hindi naman din ganun ka big deal siguro yun para sa iba, no? Pero sa akin isasali ko siya. Yan mga tol. So yung pinakahuli na isasali ko sa cons yung shock niya. Di ba kanina nilagay ko siya sa pros kasi apat siya, may reserva pa siyang dalawang shock. So, dahil ilalagay ko rin siya sa cons, sasabihin ko rin kung ano yung dahilan kung bakit. Kung mapapansin nyo, maganda yung shock niya, naka-chrome na siya. Bakal to, yan. Etong cover niya, tsaka itong spring, maingay yan kapag naka-andar yung motor, lalo na kapag nire-rev mo siya at gumagana ng motor. May papakita ko sa inyong video, maririnig nyo dun kung ano yung sinasabi ko na ingay, no? So ito, panoorin nyo. So ayan, at dahil napakinggan nyo na or narinig nyo na kung ano yung ingay na sinasabi ko, yan yung dahilan kung bakit nilagay ko rin siya sa cons. So at least may idea na kayo mga tol, no? Kapag gusto nyo rin bumili ng ganitong motor, at kung gusto nyo rin gawin siyang tricycle. Pero sa tingin ko yung shock na to, hindi siya maingay ng ganun kung nakasingle lang siya. Siguro dahil sa bigat, dahil meron na siyang sidecar, kaya ganun yung nangyayari sa kanya. Kahapon may nakasabay din ako na naka-Rusi. Ewan ko kung sa lahat na Rusi nangyayari yun, yung ganitong motor. Maingay din yung shock niya. Kung napakinggan nyo yung video kanina, ganun din yung naririnig ko dun sa kasabay ko. Ayan mga tol, tapos na tayo sa pros and cons niya. Yung motor na to is may re-recommend ko siya para sa mga gustong magka-tricycle. Yan. Kasi ang ganitong motor pang tricycle talaga siya, nababagay siya na may sidecar. Tsaka yung sa makina naman niya, wala tayong problema diyan. Kahit na 1 year pa lang siya sa akin, hindi pa ako binigyan ng sakit sa ulo nito. Hindi siya nahihirapan na may sidecar siya at may sakay. So malakas yung makina niya. Wala tayong dapat ikabahala kapag bumili ka nito, kasi ang Rusi nakikisabay na rin siya sa mga naunang brands, yung mga malalaking brands tulad ng Honda, Yamaha, ganyan. Kaya kahit papaano may re-recommend ko siya kasi unang-una mas affordable siya. Pangalawa, yung performance niya, yung quality build niya, halos kapantay na niya yung mga branded na motor. Mga gabi na gustong kong magpasalamat sa inyo sa panonood nitong video. Sa susunod gagawa ulit ako ng video, sana mapanood nyo rin. Muli salamat mga tol sa panonood, at mag-ingat tayo palagi, stay away from COVID, tapos lagi tayong magdadasal. Yun lang. Salamat, until next time.